So yan guys, ito naman yung i-repot natin. Ito yung binili namin guys sa Laguna. See, sobrang established na siya. Pwede ko siyang buhat-buhatin gamit yung stem o yung branch. Ayan yung fiddle. Sobrang established na rin ito guys, grabe. Ayan no. Yung roots nakikita nyo, lumalabas sa plastics. Ika-cut ko na lang yung plastic pag nirepot natin. Ano kaya unahin ko? Itong lemon lime or fiddle? Isip. Ayan dyan muna. Ay, ito muna pala. Itong una kong kauna-unahan kong rubber tree na dahilan kung bakit ako nahilig sa rubber tree. Ito pala guys, bigay ng kapitbahay ngayon lang. Ang tagal na namin titingnan yung garden niya kasi yung ganda-ganda. Finally close na kami. Binigyan din namin siya ng halaman syempre. Saan ko na ito halagay? Ayan. Tingnan natin. Okay guys, so ngayon mag-repot tayo ng aking lemon lime at ng fiddle na hindi nakikita dyan. Kita ba? Hindi. Okay, sorry na. Tsaka isa pang aking rubber tree. Tapos bukas alam nyo ba, parating yung parating yung mga imported kong rubber trees. So into rubber trees talaga ako ngayon. Kasi just by imagining it, na-excite na ako tomorrow. So mag-unbox tayo nun. Anyway guys, samahan nyo ako mag-repot. Hindi na ako expert guys sa pag-repot. Basta importante lang. Alam mo yung basic naman eh. Ayun, nagsuto siya, parang madi yung una niyang soil. Yun, number 1 na mali. Madi yung soil. So daming nalagas. Ano siya, green emerald na rubber tree. Yan, yung iba nag-brown. Although ito, I think kasalanan ko to kasi sa pagkakalagay ko doon, nagila yung dahon. Sayang, malaki ko yung dahon. Napalpula tuloy. So, mark ko 10 to. Yan o. Maganda yung roots niya naman. So akala ko, buti lang walang root rod. Nakapot na to, pero yun, kailangan ko siyang repot kasi akala ko taga may root rod. Yung pala, yung soil yung may problema. Ginagamit ko is yung mixed soil na binili ko sa Laguna. Na 60 pesos lang. 60 lang guys yung binibenta ng 150 dito sa amin. Tama ba itong emerald green na lagi ko sa orange na pot? Okay. Gusto ko lang mag-document kasi itong mga paghahalaman talaga namin na ito. And again, magtutularan si Daddy Bryce na hindi ko magamit ng gloves kasi gusto ko talaga guys na hawakan ko yung soil. Sanay ako ng gano'n, batang bundok, laking bundok. Ayan. This is yung mixed soil na. Yung, di ba lang kung ano yung mga minix na yun, pero basta 4 yun. Marami din akong kailangan i-repot kasi yung mga ibang plants na kinuha namin sa barter group, yung iba sa kanila, muddy yung soil na ginamit. Kailangan namin palitan talaga. Kailangan kasi airy, nakakahinga yung ugat ng halaman. So una gumamit ng shovel, maya-maya kakamayin na yan. Why do you wanna join ba? What do you want? I wanna experience. Okay. Excited na ako sa mga pinapaging ko na rubber tree. Ay, hindi nakikita, no? Then guys, i-focus natin sa repot ko syempre. Kita na, no? Okay. Okay lang, kahit tutula ko guys, ha? Sorry. May nag-comment nga sa akin sa Instagram, although friend naman namin, alam ko naman na concern lang siya, kailangan ko talaga magamit ng gloves. Pero kasi ako naman, ever since ako nagamit ng gloves kahit bata pa ako. Bata pa lang kasi ako guys, ang mga parents ko ay mahilig nyo sa halaman, meron kaming manggahan. Ang wala lang kami, rubber tree. Mag-uwi ako nito sa Bataan, promise, kapadagrihin ko talaga. Sumuko na yung mga dried leaves. Natanggal ko nga pati yung hindi dried leaf. Natanggal mo? Oo, sa pagkakatong ko doon. Ay, naku. Hindi, siguro feeling nila malulungkot yung mga dried leaves, sinamahan niya. Sumama. That's natin yung pruning shears. Shears back to your lap. Hi. Ay. Hi. Pwede. Matusok siya. Yes, hindi na siya gagamit ng kitchen scissors. Yeah. Kaya lang sa tayo. Yung first naman sumangkad to guys sa amin. Itong rubber. Nag-adjust siya sa mga may-ari. Oo. Ang lalaki daw natin. Yes.
Eh, yung laki natin, hindi naman patangkad eh. Patabaan. Bakit kailangan mo yung mga brown na tali? Mga matali yan daw ha? Nasa doon, meron doon sa shura. Gaang lang, oh. Yung dati, ang bigat para ako nag-gym. Okay, next is Fiddle. Si FDR. Sobrang liberating nung pagpunta namin sa 𝗵𝗃𝗀𝗵𝗴𝗏 garden kasi wala akong balak na bumili ng fiddle, guys. As in, never ko naisip yan. Kasi, ang lagi ko nakikita sa news, sa mga post, namamatayan sila ng fiddle. Sabi ko, bakit? Ayoko ng fiddle. Eh, ang mahal-mahal, tapos mamamatay lang. Yung pala kasi, guys, hindi siya pang indoor. Most na nakikita kong post, ano sila, indoor yung fiddle nila. Kaya namamatay. Ako parang kailangan ko tulong yung mami dito. Gugupitin ko na lang yung sitting bag. Kita niya ba? Ang maganda nito is hindi ko naman talaga siya parang niripot kasi yung soil niya, yung pala yung mismo. Ayan, oh, grabe. Ganda. Pakita ko sa inyo. Sana hindi masira. In fairness, oh. In fairness, hindi siya masisira. But wait, yung soil ko. Yeah. Nag-iwan ako ng konti sa ilalim. Okay. Effortless. Napag-repot. Guys, grabe, oh. If marunong kayo mag-markot, pwede nyo na siyang i-markot. Ayan, lumulusot na sa ano. Grabe, lumulusot. Sobra. Hindi ko na kailangan ng soil sa ilalim, I think. Yeah. Yay! You'll see that Tagal ko na lang yung soil niya. Panalo! But you're good at planting. I'm good at planting. Yes, anak. Kasi diba, I told you before we have mango plantation, banana. When I was a kid, I would climb up trees. Actually, anak, I used to be a monkey. Did you know that? Ay, nagbukas na ako ng long time. Really? Yung itsura niya kung makikita yan, guys. Joke lang, my love. Of course, I'm a human, no? Do I look like a monkey? Yes, you do. Yes, you do. Yes, you do. Oh my goodness, Kat! For real? Yeah. How did you see it? So, Because you would climb on trees. first time on trees. Dito talaga ako nag-garden, guys. So yung sasakyan namin si Present, di ba din ang maulan, maarawan, basta yung mga halaman, ligtas. I think I can make this a mother plant. Akaling ko mag-markot ng fiddle. Tapos ilipat ko sa mas malaking pot. Mahal okay yung top tayo ito. Pinamukat. Okay naman yung tayo niya, mahal. Siyang maganda yung pot na pili. Perfect, sorry na. Yung pot na to actually, guys, free lang doon sa itong bilhin namin na ano, na 400 pesos worth ng alocasia. Kita-kita niyo ba? Basta yan. Kung gusto nyo malaman sa kami namimili ng mga murang plants, panoorin niyo yung vlog, lalagay yung link sa taas. Ay, sorry. Okay. Ang gaang, oh, grabe. Diyos ko, kahit ako yata, kaya ko. Yes. Kasi baka, siyempre ang bawat patak ng soil importante. Pinangkat pa yun sa So this one, ang gagawin natin ng hindi na kita. Rubber tree. Yeah! Grabe yung rubber tree nila doon, guys. Ito is also 4 feet. Magkano ito, Mami? Magkano nga yung binili natin sa 500, ba? Umutang ko na. Ayun nga pala, kailangan natin kumuha ng 60 ka. Yeah. Maganda yan sa bahay. Kumuha ng dalawa eh. Gagawa tayo ako mother plant. Pero lalaki pa rin naman yan sa ilang pot. Tataas pa yan. Where do I sit? Pwede ka doon sa tabi Dito natin. mo hirap, oh. Ay, dito lang ang soil. May extra pa pa yung large pot. Diba? Kaya nga, iniisip ko yung large pot na yan para sa yung alocasia na darating bukas, yung Amazonica. What do you think? Ah, yes. Oo. Although hindi pa ako sure, ha? Kasi hindi ko alam kung gano'ng malaki talaga yun. Wow, grabe buong yung soil. Wait, what do I do? Wow! Oh, later, my love, you will add soil. Yay!
see ha. I'm not sure kung ito ay sobrang wide. Oo. You have to... I need your help, mahal. Sige. What's the kind of topic I offer you? I get na ako as well. Ay, kaso po. Wag. Uga. Sige na, let's do it. You carry this, di ba kaya naman? Ito? Oo. Okay. Dalawang kamay mo. Dalawa. Sige. And then? Kaya angat natin. Tanggalin ko yung plastic. Okay. It's okay, kahit buhos na. Ayun. Okay. Dali. Sobrang kasing laki ng bilog nitong soil na to. Ayun yung gusto kong sabihin namin guys, sobrang alagang-alaga nila yung mga halaman nila. 𝗵𝗃𝗀𝗵𝗴𝗏 garden, right? Yeah. Ganda doon. Babalik tayo doon dati. Sorry, hawakan mo na to. Parang pwede na tanggalin yung poste, no? Ano lang. Pwede sa atin mamaya. Ang ganda ng poste nila, bamboo din, no? Di ba pati poste? Okay. Ay, nice. Yeah, that's a nice watering can. So yun, I don't think kailangan. Ano muna tanggalin yung poste kaya? Can I open this? Well, hindi mo siya pangit. Oo, ganda kayo. Kaya ito straight na ako. Ayan. Hindi. You can open it mo now. Naka-bend yan pag ganyan. Yung kanina maganda. Yan? Ganyan. Oh, galing. Ang galing. Ang dali, di ba? Ba't ganun? Pagpakahirap tayo. May kanina dati na. Tsaka yung established na kasi talaga. Dadagdagan mo pa ng soil yan, di ba? Yeah, kasi yan. Actually, kasi recommend nga ni ate, nabinilan ko, malaking pot na, kaya lang kasi aesthetically, hindi ko yung okay. Sila ate kasi, doon sa garden na binila namin, sobrang growth-oriented. Alam mo yung parang ang tingin nila is parang hihin yung halaman. So, inasuggest niya nga yung market ko daw to, which I think I will do naman. Dahil, ay hindi, yung 6 feet na bibili namin ni Mami, siyang yung market ko kasi yun yung ilagay namin sa labas ng bahay. Isa pa to guys na rubber line, outdoor daw siya, hindi siya indoor. Kaya may mga sunod-sunod to kasi sinanay nila establish nila sa outdoor. Okay, anak, you can add play for you now. Yeah. Sige, we're doing that. Kita ba ako? Wala ang tsura ko mahal. Okay naman ito ako mo. Parang namumundo ko lang. Tarzan. Tarzan, no! Okay. Ang baba naman ang boses ni Tarzan. Doon talaga. Mayayain. Mami, straight na ha. May naman ako yung straighter up to pag ano. So yan. Okay, so yun. Just like that, we're done. Repotting our lemon lime and our fiddle fig leaf. It's okay enough why you're doing that. I think ang isa lang na magandang nangyari or maganda sa ginawa namin is well-established yung ginawa naming halaman. So ang dali niyang repot plus the soil, complete mix siya. Mixture ng 4 na ingredients. Do you suggest na ituloy na yung mga leaves na may Nasira? Oo. Hindi. Hayaan mo lang yan. So that's it. See you sa Gutom ka? Gutom. That's it. Let's eat. Okay. So see you guys sa next vlog. Thank you for joining us. Once again, my name is Bryce of Omni and Bryce. Hindi naman kasali. Ayan. Oh, boom. Laki ng mukha. Mukha. And together with our kids, we are #TheClingyPlants. Always remember to cling on to your dreams because dreams do come true. Just fade it till you make it. Bye-bye. Mahilig kasi natulog kasi sa'yo.